Ito ang aking Sony SRS XB41, isang portable wireless speaker. Medyo masikip ang itsura ng aking workstation kung ito ay nakapatong lang sa table. Kaya naman naisipan ko mag-declutter. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang pinakamagandang paraan para i-mount ang kahit anumang portable speakers. Pero bago tayo magpatuloy, ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilag na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. Ito ang ating Shopee Finds, isang wall mount para sa portable speakers. Buksan na natin ang parcel. Check muna natin yung box. Oops, medyo nayupi na yung box nito. Wala namang itong brand na nakalagay. Dito sa likod ay may simpleng instruction kung paano i-install. Ang material nito ay acrylic at ang load capacity ay hanggang 1 kg. Sa harap naka-indicate yung 9-inch acrylic wall mount for Bluetooth speaker. Pero maaari din itong charging dock sa phone or any device na kasya dito. Then, may QR codes lang sa gilid. Upon opening ay makikita kagad ang mounting accessories. May appreciation card mula sa manufacturer. At syempre, yung wall mount acrylic shelf. Yung pinaka-platform ng base ay may felt cloth kaya okay yung texture. Non-slip yung mga device na ipapatong dito. Sa gitna ay may maliit na hole para sa cable management. At may logo ng mountain sa taas nito. Siguro dahil pang mount ito kaya mount din ang logo. Try na natin kung kasya itong SRS XB41. Kasya naman pati yung lapad. Ito ang dimensions nito. Ang mga mounting accessories ay composed of screws, screw caps, washers, and tocks. Kakailanganin natin ng 3/16 masonry drill bit na gaya nito. Gamit ang masking tape ay lagyan ng mark ang talim para malaman kung gaano kahaba ang ating ididrill. Ganito dapat ang order nito kapag nilagay. Screw, threaded metal washer, then rubber washer. Sa top ang screw cap at yung tocks naman ang mauuna sa hole. Ilalagay ko ito sa ilalim ng aking monitor para malinis tignan at accessible na rin at the same time. Gagamit tayo ng level bar, electric drill at drill driver. Sa pagmark ng butas, mas okay kung mechanical pencil dahil nakahabaan ang point nito.
Make sure na gumamit ng basang-basahan para di kumalat ang mga debris ng pader. Iset sa hammer mode yung drill. Mas powerful ito dahil nagba-back and forth motion yung pagbutas. Ilagay na ang tox. Pagkatapos ay yung screw na may threaded metal washer at rubber washer. Lastly ay ikabit na yung silver screw caps. Double check natin kung naka-level. Subukan na natin kung kaya nito ang ating SRS XB41. Ayan, okay na ang mount ng ating portable speaker. Parang naka-float lang ito at mas nagmukhang spacious ang ating station. Magkano nga ba ang ating featured Shopee finds? Ito ang price nito. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!